Nakashoot. Try tayo, coach. Naka 3 point. Time out. Direct sa ano muna tayo, direct siguro sa opening, sa tayo. Limit muna tayo sa debut. Tapos, tapos namin nung nakatabag na kasurog pa, then pasok sa amin. Tapos next time direct kung kaya na natin ipasok yung sa social media platforms na may bar din tayo para sa social media platforms, pwede na natin. Next time. Big development na to. Big development na. All goods na yan. Ako manood ka ng kwan. Kasi si Coach, try kita. Prepare tayo. Direct your cue. Hey, pwede! Si Aquaman. Si Andre ba? Si Zay. Andre Aquaman. Si Zay. Andre Aquaman. Si Ranji. Ano pala eh? Aquaman. Puta pa din. Nabi naman yung Top 2. This is your AKB Cup 2022. We bring you here inside the Daraga covered court for this ball game. And thank you sa ating sponsor, Congressman Eli Saldico, and ng Ako Bicol Party List na katabang na kasurug pa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po pala si Coach Kyle Andre Lorejo Marilla at sa aking tabi naman, Coach George Serrano. Kamusta ka, Coach? tayo sa Ako Bicol Cup. At mapapanood po natin linggo yung first game natin. Malilipot at saka Yes, but before that, please don't forget to like, comment, and share our Facebook platform. And we are live right now sa Ako Bicol Online TV. And for our games at hand for today, we have a game 1, a battle between Malilipot versus Malinao. And for the next game is Pulangi versus Uwas. Game 3, Jubillar versus Ligao. Game 4, Ginubatan versus Libon. And Game 5, Tabaco versus Santo Domingo. And Game 6, Daraga versus Manito. We have a 6 full-pack game for this day, Coach. What do we expect for today? So, ma-expect natin sa game na to yung mga season veteran ng mga Galbay sa Bicol. So, magandang laro ito, magandang match-up
siguro naman yung pride ng Malinaw tsaka Malilipot, idadala nila dito sa larong ito. Nataram ko sa Malilipot. Pag direct siguro, pag This is your AKB Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List na katabang na Kasurupaw. We bring you here inside the Daraga Covered Court and we are live sa Ako Bicol Online TV. And syempre magandang umaga sa lahat ng ating mga viewers. Another day, another games at hand. At I'm sure mag-e-enjoy kayo. Ito nga po pala si Coach Kyle Andre Lorejo Marilla at sa aking tabi naman, Coach George Serrano. Napakagandang araw, magandang umaga, Coach. Magandang umaga, Kyle. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Bicol at Albay. So, andito po tayo sa larong ito, sa unang laro ng linggo. Now, dahil don't forget to hit the like and comment and share button to our social media platform. Napapanood nga tayo live sa Ako Bicol Party List Facebook page, kay Representative Eli Saldico, and syempre sa Ako Bicol Online TV. Now for our games at hand, mapapanood natin for Game 1 ang labanang Malinaw versus Malilipot. This is a 6 full pack games for today, Coach. And sa tingin ko, magandang laban na naman ito. Ay, oo naman, Coach. Andito kasi yung mga veterano natin, saka mga young players na mga from colleges and university ng Albay tsaka Bicol. So magandang bakbakan to ngayong araw na to. Now, we are seeing the starting five for both teams. Naka-ready na sila. We are all set and we are ready for the tip-off right now. And for our first possession, hindi lang na-recover nung Team Malinaw. A beautiful Sunday morning. Kahapon medyo maulan, Coach eh. Ngayon, napakagandang araw para sa napakagandang mga laro. Ay, oo naman, Coach. So sakto ngayong araw na to. First game, maganda yung umaga. Malamang maganda yung laro nito. Yes. At nakikita natin ngayon dito mga veteran players nagsama-sama ngayon. And we are seeing action with a guy like Aquino, a veteran player like Punsalan,
is right here, right now. I guess this is a good matchup between these veteran players na kasama natin ngayon for this game. Yes, coach. Si Punsalan, matagal na yun ang player dito. At ayun, nagparamdam kaagad si Mac Aquino with a 3-point there. Babawi si Blanca. Another veteran guy who played for the Bicol Volcanoes sa MPBL. Leo Copper Blanca. Coach. Magaling si Blanca. From dating Divine yan, college. Nag-high school yan sa Santo Domingo by Coach Momo. A product of a proud coach, Coach Momo. Yung idol kong coach, si Coach Momo. Saka from ACC, Coach George Altair. Gabion. Si Gabion din. Yung sa Santo Domingo rin yan. Dragons, Coach Momo. Tsaka ACC. We are seeing the action here. Malinao versus Malilipot. Another short stop, yes. And that was a good jumper from Team Malinao. Gabion. Right now, naka 2-3 zone ngayon, coach, ang Team Malinao. Blanca. Ganda. Do you think the speed will be a factor here, coach, right? This early going sa ating ball game ngayon? Oo naman. Nakikita ko yung Team Malinaw parang doon nila dadalhin yung laro, yung sa transition offense nila. So andyan sila Blanca, magaling sa transition. Back-to-back 3 points para kay Aquino. Yan naman talaga ina-expect natin for a player like Mac Aquino. With his range, with his length. Totoo, coach. Parang stretch 4 si Aquino or stretch 5 yan. So talagang kailangan yung bantayan yan sa labas. Another turnover for the Team Malinao. So dito siguro, coach, sa Malinao mag-ingat lang sila sa turnover. So sa game naman natin pag maraming turnover, so medyo delikado tayo sa game. Definitely a big factor. Yes. Sa ball game. Another 3. Wala. Nilusot yan ni Aquino. 3-4-3 Aquino with an 8-point. Kailangan nila bantayan si Aquino sa perimeter saka sa 3 points. Short yun para sa number 7, Gabion. Gabion now running. Wala lang yun. Bola nakuha ni Blanca. Open doon si Punsalan. Hindi lang na-convert. Humihingi siya ngayon ng foul. Oo nga. Doon nabigyan ng foul sa kabila. Yung teammate niya yung nabigyan ng foul. Lakad-lakad na muna si Punsalan. No? Okay, an early timeout here for the Team Malinao. Siyempre, siguro gusto din nila na parang slow down the pace. Yung tempo. Yung tempo, coach, parang lang muna, slow tempo. Kasi minsan hindi mo naman kailangan sabayan yung fast tempo ng kabilang team. So, kailangan medyo magkakontra-kontra din sa tempo. So, kasi normally, this team is their first game. So, pero medyo merong excitement. Yes, oo. Saka medyo kahit papano, kakapa pa rin yung Coach, as this early part of our ball game, sa tingin mo, how do you control your players with their excitement, their jitters for this ball game? Kasi first game nila to eh. I'm sure some of them are very excited. Oo naman, coach. So, lagi naman yan pag first game, medyo andun yung nervyos, yung excitement, yung adrenaline rush ng mga players. So, siguro yung composure lang nila. Then, communication, isa yun sa factor siguro. And then, focus sa game. Yun lang naman. Saka, sunod lang yung game plan ng mga coaches. As we take a look at our fans here right now, I'm sure, medyo maaga pa, pero ang dami na madami na, coach, nakaabang sa atin. What more? Throughout this day, 6 games tayo ngayon. Dami, coach. Talagang aabangan din nila mamaya. Lalong-lalo na mamaya ang laro ng host team na Team Daraga. Totoo yan. Totoo. Yung home court, yung homegrown ng mga taga-Daraga. Sigurado yan, suporta ng mga taga-Daraga. Iba. So we have 6 games today.
For our game 1, ito na nga yung Malilipot versus Malinaw. For our game 2 mamaya, Pulangi versus Uwas coming from the 3rd District. And another 3rd District game, Jovellar versus Ligao. And next, game 4 is Ginubatan versus Libon. Game 5, Tabaco versus Santo Domingo, 1st District game. And game 6, yung inaabangan nga ng mga Daragueños, Daraga versus Manito. Totoo. Ay, ang ganda ng ngayon. Ng mga laban ngayon. So right now, binabati po namin ang lahat ng mga Bicolano and lalong-lalo ng mga Daragueño ng Diyos marhay na pagkaaga po sa Indo Gabos. Ay, maray na aga sa Gabos. So, andito ho tayo sa Game 1. Yung nakakapanood pa lang. Malipot versus Malinaw. So, Aquino asking for the ball. Hindi lang nabigay ni Gabion there. Ong cross-court pass, Kuya Aquino. Meron tayong foul. sino yon? Number 7. Pangalawa na at this early part of our ball game. And 3 team fouls na ngayon yung Team Malinaw. Definitely magiging factor itong foul trouble ng Malinaw. So, naka-team foul nila is 3. 3 na. Ayan, may registered pang-apat. Pang-apat. So, maaga pa tayo. Maaga Mahaba pa tayo yung oras dito. natin sa first quarter. And you cannot afford to give bonus shots or free throws dito sa kabilang koponan. Oh yes, totoo yan. Lalo kung magaling mga free throw shooter ng kabila, ay nako. Mahirapan sila makahabol niyan. So that was the 4th team foul of Team Malinaw. Milagrosa, a proud native of Victory North. Ay, oo. Magkalaban sila kaso nung kapatid niya. Totoo yan. You know what, Coach? This is a good strategy din ng AKB Cup to allow teams to get a guest player coming from different municipalities here in Albay. So, eto nga may mga nagtatanong, Coach, ano nga ba yung ating ground rules for this? Bakit merong mga naglalaro na coming from different municipalities? Ay, oo. So, we are allowing yung mga taga around Bicol to para maging import ng isang team like Daraga. So, kukuha sila sa Bicol or Albay. So, pwede tayo nung kukuha. Yun din yung isa sa mga rules ng Ako Bicol. Yes. O kaya naman, syempre, nabibigyan ng chance yung mga mga deserving player to play. Kasi kung jump pack na talaga yung team na yon, wala na siyang space para doon siguro. Saka maganda din ng coach kung may mga imports. So iba rin yun. Meron tayong homegrowns, tsaka meron tayong import. So parang mix up din. Parang yung flavor ng laro. At least mapapaganda lalo. Mapapasarap natin lahat. Ayan na, ang Team Malilipot tumatakbo. Nice love pass by Gabion. Wala lang yun. Yasul. Oh, si Yasul. Taga Orosite yan. Player ko si Yasul nung sa Palaro Bicol. Oh. Ligaspi team kami So noon. there are many familiar players right here, right now sa ating labanan. Meron ulit tayong timeout. Sa kabilang dako naman, ceasefire muna. For our score is 12-10 in favor of Team Malinaw. Oo, ang dami dito coach ng mga players ko nung high school. Mga naging opponent namin from Divine. Yan, sina Gabion. Ayan, sina Blanca. Yan, mga noon, ang babata pa niyan, coach. Pero andun na talaga yung potential. Sila na rin yung mga star player ng mga different schools nila, yung mga varsity. And again, we would like to commend all the organizers and the people that was part of the opening ceremony kahapon. Ang ganda-ganda ng opening ceremony na ginawa ng ating AKB Cup 2022. And syempre alam ko nag-enjoy lahat, lalong-lalo na yung 3 games na in-offer ng AKB Cup kahapon na sobrang gaganda ng laban. Ay, oo. Yung isa yung close game, di ba, coach? So, yung, hindi ko lang napanood, coach, yung opening. Sayang. Yung opening remarks ng Ako Bicol. So, medyo tayo, meron parang ang sasaya ng mga players natin doon, Oo, coach. lalong-lalo na andun si James Yap. Yan, si James. At syempre pinagkaabangan nila si Yuki Takahashi. Si oo.
Yung isa nating dito, commentator. Oo, idol siguro yun. inaabangan din yun ni Coach Ranji. Andito yun ngayon, si Coach Ran. Oo, shoutout na rin. Mamaya Oo. makakasama. Uy, 3 premier coaches ang makakasama ko for this day. Ay, oo, mga legend Siyempre, yan. etong katabi ko, isang legend na rin. Coach Ranji, mamaya-maya. And Coach Raynel Manlangit. Oo. Makakasama ko rin mamaya. Mga champion coach yan, si Coach Ranji at saka si Coach Raynel. Coach, who is dictating the tempo right now? Sa ngayon, sa score din naman, yung parang yung malinaw. So, yung sinasabi natin yung fast tempo nila. So, doon nila dinadala talaga yung sa yung sa offense nila. So, as you can see, so sila yung leading ngayon. And for our game story for this ball game, cold ice. Malinaw. Kung hindi alam ng mga hindi Malinaw. Bicol, malinaw. Yes. Ibig sabihin, malinaw ba yung Clear. ice? And malilipot. Is cold kung sa cold. English. So, who will have the cold ice right now? Kasi you have to get at least a burning heart para mabuhay mo yung dugo ng koponan Ay, mo. oo. And hopefully, win to grab a victory for this ball game. Totoo yan, Coach. So, kailangan uminit na yung yung malilipot ngayon kasi medyo malamig-lamig na sila ngayon So, naka 3 points na kanina yung malinaw. A 3 seconds violation call there. Aquino was expecting na ititira na doon sa perimeter shot pero ipinasa pa rin sa kanya resulting to a 3 seconds violation call there. So, turnover na naman, Coach, tayo doon. So, dun dapat iwasan nila yung Blanca, wala yon. Pero recovered, hindi. Nakuha na ni Aquino. And malilipot now is running. Ang ganda nung layup na yun. Yan ang special of the house ni Oo. Yasun, Coach. Parang flagship layup. Yes. Binabandera eh. So, meron din sila sa sa transition, si Yasul. Gabion, magaling din yan sa transition. Pero kailangan pumutok din si Gabion sa sa perimeter shooting or sa 3-point shooting. Coach Badong Rodrigueza is part of the 5 for the Malinaw right now. Yes, coach ng yan, ACC. Si Coach Badong. So, nakakasama ko yan sa mga seminar. Coach Badong. Oo. Tsaka, playing naman is, galingin si Coach Badong. So, siya rin nagdadala nung nasa ACC, ACC Serpent ba yan, Coach? So, siya din nagdadala sa team doon. Nung pag-graduate siya na naging head coach ng ACC. The ball will stay for Malinaw with only 19 seconds on their clock. Punsalan. Ano yun? Merong foul. Huli doon si Mac Aquino for his first personal. Right now, Team Malinaw enjoying a 5-point lead. Masyado pa namang maaga. Oo. Konti lang yung lamang, So Coach. siguro nag-a-adjust pa yung team malilipot pero definitely we are expecting for a run. Oo naman. So, maaga pa, Coach. So, we are in the first quarter pa lang naman. So, ang lead pa naman is 5. So, kayang-kaya po yan. So, inbound ni Coach Badong. Blanca right now. Merong screen. Pick out tayo. Nalusutan doon si Santa Clara, another member of ACC. At ngayon kalaban niya si coach niya. Oo nga pala, no? Oo, si Coach Badong. So, alam na yung mga laro niyan. Alam kung saan aatake. Yasol now. Tinawagan ng foul. Siguro na medyo yung legs doon ng Team Malinaw. Kaya tinawagan siya ng foul. Oo. Obvious naman yun. Now Yasol will troop to the line for 2 shots. So, dito rin tayo magkakatalo sa free throw, Coach. Now Team Malinaw is on the penalty. Pasok. Again, we welcome you all sa AKB Cup 2022. Atin to. Si Tiborcio pala from Naga, no? Julius Tiborcio, number 6 ng Malinaw. So, may mga bago tayong makikita mga players dito, Coach Kyle. Number 6, nasa poste, Punsalan.
Ginamit yung katawan, minama dun sa Santa Clara. Yan yung mga galawang punsalan. Punsalan is a very decorated player. He Yes, played a lot of commercial leagues dito sa Bicol and even Metro Manila. Yes. So, as far as I remember, Coach, naglaro to sa St. Francis of Assisi. Yes, opo. Kakampi niya sina James Yap, di ba? Paul Artadi. si Cougar. So, nung college nila, nakita ko sila, Coach, nung nasa college din ako sa BU. So, meron ditong event, parang National Collegiate. So, sila yung representative. So, kaya napanood ko sila nung pa eh. Etong mga players right now, they are no strangers sa mga kalaban nila because nagiging kakampi din nila. Pero right now, magkakalaban sila. Yes. For example, Santa Clara and Punsalan. Oo. They are good friends. Ganun din naman, Coach, eh. Pag dito sa Oo. atin from Albay or Bicol, kinukuha rin sila sa Sorsogon, kinukuha rin sila sa Kamsur or Naga. So, sila rin nagkikita-kita or magkakakampi. So, And right now, the sad story dito sa Team Malinaw, their import Julius Tiburcio has already second personal foul. Ito yung big development din and I think right now kailangan na siguro silang palitan muna. Ay, oo. Rest muna siya. Oo, delikado yan. So, yan na. At yun na Coach. nga. At yun na nga yung gagawin ng Team Malinaw. Papahinga muna si Tiburcio, pinalitan niya ni Bobis this second. So, kailangan nila ito si Tiburcio. Because of his length and size. Oo naman. Big factor din naman talaga pag may mga big man ka, Coach. Nagkikiskisan sa ilalim doon. No? Maaga, nahuli. Kita yung hawak ni Bitara. Ganda nung matchup dito kay kay Punsalan. Punsalan, good seal. Ang gandang matchup ni Punsalan and Bitara. Ay. Parehas big belt. Oo. Another foul there. Parang mga baby shock. Coach? Yeah. Ito yung mga gusto kong mga matchup. Matchup, oo. Yung nasa big Parang, man. parang dalawang balloon na Oo, nagbabangga. magbabanggaan. Right now, the team malilipot is on the penalty. So, Punsalan will take 2 shots from the free throw line. Dalawang foul na rin para kay Bitara. Si Punsalan magaling yan sa free throw, so maasahan mo yan. So, we can see the strategy right now by Team Malinaw. They are going inside. Yes, yes, Coach. So, parang yun yung ginagawin ng game plan ngayon eh. They're maximizing the size of Punsalan, crashing the board, and at least attacking the basket inside. Coach. So, alam din naman natin na yan yung area ni Punsalan, yung sa block. So, kailangan nila mag-double team, triple team. Pero, sa lineup ng Team Malinaw, meron silang good shooters. So, siguro medyo risky if you're going to double Yes. Punsalan. Yes. Because definitely may ma-open. Pag nakita yan ni Punsalan, pag open yung mga shooters, pag binigay yan sa labas, delikado din. So, dapat maging aware din sila sa mga shooters na. Yes. Another turnover there for Team Malilipot. Nasa loob na rin si Carion. Another proud native of Victory North. Ay, oo. Mabilis yan, Coach. Mabilis din to. Mabilis yan. And former UST varsity dito sa Legazpi. Ay, oo. Tigers Nahuli yan. doon. Another explosive player there. Hindi lang na-convert. But the ball will stay sa Team Malinaw for another chance to crack. Ganda nung hustle ni Punsalan. Right now, we are under 2 minutes in our first quarter. Ang ating score, right? 24-16. Corner shot. Pasok yan. Para kay Blanca. Ngayon, Coach, yung mga batang pag nakapasok sa yung 3-point shot, ang tawag Oh, bang-bang. Diba? Tapos, kumpiyansa na rin yan sa player. Oh, yes. Yes. Yasol. Binawi naman kaagad ni Yasol. Na-improve na din yung 3 points ni Yasol. Noon, puro na lang yan. Penetration lang yan. So, habang tumatanda, Coach. So, kailangan dagdagan ang arsenal mo. Yes. Oo, lalo na sa shooting. Talaga matindi ang kiskisan ng dalawang mama doon. Bitara versus Punsalan. Match na Pero match. mababalik ang bola sa Team Malinaw. Punsalan. Ayan na naman. Ang ganda ng bakbakan ng dalawa. Wala, unstoppable si Punsalan. Another foul for Bitara. Wala, Coach. So, factor yan din yan, Coach, yung offensive rebound. Yes. So, usually yung mga players na sinasabihan ko, kapag maraming offensive rebound ng opponent, for sure matatalo tayo. So,
big factor yung offensive rebound. Yes. Ginagamit talaga ni Ponsalan ngayon yung katawan niya, fishing that third personal foul of Bitara. So pareho na pala tayo na sa penalty. Both teams, yung Malinaw at Malilipot. Hindi pa siguro ilalabas ng team Malilipot. Bitara considering his third foul. Siguro gagamble na rin to ng coach ng Malilipot para lang i-match up kay Ponsalan. Ay, oo. At right now, ipapahinga muna si Ponsalan and papasok si Capus. Si Capus. Jobert Capus. Ito, homegrown ng Malinaw. Homegrown ng Malinaw to. Number 7, Jobert. Now Carrion. Foul. Another foul. Right now, consistent ang mga calls ng ating referee towards that hand check foul. From SBP itong mga referees natin, mga magagaling, mga gwapo pa yan. We would like to acknowledge our SBP right now, our game officials na nandito ngayon with their commissioner, Erwin Mapula. Magandang umaga po sa inyo. Ay, si Com Mapula. Kasama right natin yan sa sa SBP, yung mga BOD. And of course, our provincial director, Boss Richard Ong. Ay, oo, PD. Kahapon, kausap ko din siya dito kahapon. Yung napakagwapong provincial director ng SBP. Idol ko yan. PD, kumusta? A minute Shout out. to go for our first quarter. Nasa ilalim. Kick out pass kay Blanca. Another 3 yan para kay Blanca. Pangatlo na yan ni Blanca for this ball game. And Blanca isang markman dapat na ngayon sa Malilipot. Ay, oo naman. Hindi na lang naman yung sa penetration si Blanco maasa eh. Pati yung sa shooting niya, meron siya. Pero laging merong sagot din ang Malilipot. And their big man. At least umiinit na rin yung Malilipot. Pinapakita kaagad ng team Malilipot din ang range ng kanilang big man. Kailangan na kailangan kasi pang hindi mo mapasok yung bola sa loob, kailangan mo tumira sa sa labas. So now, the team Malinaw can finish this first quarter with a point. Pass. Tingnan natin Nice yan. kick out. Three. Wala yun. Recovered off the glass. 2 points yun. Ang ganda ng recovery ng team Malinaw. And right now, nakikita din natin yung kanilang pag-dictate ng tempo. And for our first quarter, our score is 34-23. And right now, Team Malinaw leading 11 point kontra sa Team Malilipot. Magbabalik po kami para sa second quarter of action. Dito lamang po yan sa AKB Cup 2022. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh.
ano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw. Aking naming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pang astig na tropa. Papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Madadapa pang ako ay tatayo. Walang uuwi na, nakayo ko lang magmay-gatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasan sa masikulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Pag may natututres, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, naglama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay titularo dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako, Bicol, isigaw natin. Ako, Bicol. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Wow, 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 wow. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ako, Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. And now we are back sa ating second quarter of action. Laban ng Team Malinaw versus Team Malilipot. Ako pa rin po si Coach Kyle Marilla together with Coach George Serrano. Ay, Coach. So, balik tayo sa third quarter. So, second quarter. So, na-interview ko Coach pala si Coach Roden Duran ng Team Malinaw. So, sabi nila may instructions sila sa sa players nila. Yung advantage doon nila, yung mabilis. So, mga bata, so doon sila sa running game. So, yun yung focus nila para mapanalo nila itong game na yun. So, yun yung mga reminder nila sa mga players nila. So, And so far, pinapakita nila yung kanilang speed game, no? Na talagang nagre-rely sila to their fast break right yes, now. Coach. Yes, Coach. So, yun din naman yung mga bata nga naman talaga mga to. Carrion to Bonto. Block yun. The ball will go now to Team Malinaw. Ayan Blanca na. come running. Blanca, ang bilis nun. Ganda! Ang ganda nung hawak. Akala mo ititira na lang. Very suddenly, pinasa pa ni Blanca doon. Ganda nung assist niya, Blanca. Right now, Carrion calling for a pick. Santa Clara on the wing. Santa Clara. Santa Clara drives. Wala yun. Meron na namang foul. Another foul called here for the Team Malinaw. Ang daming mga Dragons dito, Coach. Tsaka kasi mga Serpent, mga ACC. Right now, medyo lumulobo na yung kalamangan Coach. ng Team Malinaw. Enjoying a 13-point lead right now. Pero Coach, kaya pa ito. Ang tagal pa. Matagal pa ang laban. Second quarter pa lang Pero tayo. ayaw mong mabaon ka kaagad. Ay, oo naman, Coach. So, sa basketball naman, dapat di ka maunahan. Dapat ikaw makauna. Good backdoor play. Nice. Oh. Nice backdoor play. Hindi lang nasalo ni Santa Clara there. Ganda. Yasol. Ganda sana yun. Kung Ang na-convert ganda yun. nung backdoor play na yon. Totoo, Hindi lang nasalo ng maayos. As a coach, yun ang gusto makita dapat. Yung ball movement. Ball movement mo and the player rotation as well. Oo naman, Coach. Another foul there. Sige. John Emil Boncodin. Yun, foul na naman. Ang issue lang dito sa Team Malinaw right now is their foul. Yes. Nasa ano lang. Again, we still in the 8-minute mark of our second quarter pero may dalawang foul na kaagad sila. Basket. Gabion there, finally, getting a basket. Ayan na naman. Score, 36-25. What is happening right now sa Team Malilipot, Coach? Bakit lagi na-fast breakan sila ng Blanca? Though ngayon, nakakuha sila ngayon ng steal. Yung mga turnover, Coach, isa yon. So, sa turnover, nakakreate sila ng fast break points. Saka, yung transition defense ng Malilipot is medyo mabagal. Yes. Coach. So, Definitely. tama talaga yung instruction.
yung sa fast break. Another early timeout for the Team Malinaw. As we can see, the adjustment earlier on dito sa Team Malinaw, na-scorean lang sila ng dalawa right now. Pero nag-call agad ng timeout si Coach. Oo, totoo yan. So mag-a-adjust si coach dyan. So kung bibigyan ng instruction. Now, Team Malilipot right now, having a deficit of 11, what should the Team Malilipot right now will be talking about sa kanilang strategy? Siguro kailangan lang nila ma-convert yung basket. So kada possession, dapat ma-convert nila yung basket. So definitely kasi pag nagminti sila, nag-create sila ng turnover, fast break agad yung nagagawa ng kabila. So kailangan nila yung turnover malimit, yung conversion nila mas marami. So para mapigilan nila yung momentum ng kabila, yung Malinaw. So kailangan nila mag-adjust. Siguro kailangan din nila pumalit ng players. Siguro baka pagod na rin yung mga players natin. So kailangan pa ng rotation. Very important talaga, Coach, na you have to keep your players fresh legs. Yes, coach. Kasi matagal ang laro eh. Yung mabagal yung oras, gano'n. So kailangan pa rin, as much as possible, ma-rotate natin yung mga players. Para at So, least, ayan, siguro yung adjustment right now Yes. ng Malilipot, bringing back in si Aquino and Apinado. foul. Offensive foul yon kay... They call him Daddy Pons. Daddy Balls. Yes. Oh, they call him Daddy Pons. Merong foul kay Daddy Pons na nakita ng referee extending his arm. So, offensive foul. Kitang-kita yun, coach. Manipis si Aquino dun eh. Oo. Tapos sabayan mo pa ng konting acting. Oo. You're going to sell it to the referee. Minsan kailangan medyo best actor ka din. Gabion nice there. step back. Nice separation. Apinado. Nauna lang yung talon. Tumatakbo na naman ang Malinaw. Ayun, coach. Binalik nila si Tiburcio right now. Having two fouls, mananatili ang bola sa Malinaw. Rodriguez. Kay Ponsalan. Jumper. Elbow. Basket yun para kay Daddy Pons. Dapat ilabas nila dun sa elbow si Ponsalan kasi perfect na rin ni Ponsalan eh. Isa yan sa mga paboritong tira ni Ponsalan eh. So kailangan nila Maganda ba itong adjustment ng Team Malilipot putting Aquino on front for Ponsalan? Pwede rin, coach, kasi yung length ni yung wingspan ni Aquino, medyo mababother niya si Ponsalan. Ayan na Yung- naman. Ang gandang ikot nun. May kasama pang foul. Ang gandang ikot nun. Number 9. Para kay Calusor. So Homegrown homegrown ng din to. Malinaw. And because of his move, at syempre, ang free throw na to ay hatid sa atin ng All Power. Pasok. Pasok yan. Right now. 15 na tong lamang ngayon ng Team Malinaw. Lumulobo na, coach. I mean 16 na pala. 41-25. Yan, diskarte ni Abion na. Penetrate. Gabion. Wala yun. So, Pero meron silang second chance opportunity there. Aquino. Ayan. Aquino. Finally. Aquino breaking the silence for the Team Malilipot. Gabion there. Back to Aquino. Spin. Balik ni Gabion. Grabe. Medyo di naman ni Mac yung bangga niya kay Ponsalan doon. Parang pader. Nice move Kay there. Coach Badong. Ang ganda nung yun yung mahirap ituro sa player, that drop step before taking that last two Yes, step. yes, Normally ginagawa ng mga player yon, nakuha na nila yung bola and then there will be called for traveling. Traveling. So, more talaga, coach, practice. And experience. Yes, experience. Ayun na naman, tumatakbo na naman. So, yan, dinadaan talaga nila sa Again, Buwan. Bitara with a foul. That's his fourth personal foul already here in the second quarter. Yes, coach. So, sa transition talaga, coach, nakita din natin, di ba? Kahit yung mga big man nila, sila coach Tumatakbo. Badong, tumatakbo talaga. So, kaya mahirap yun hulihin pag mga ganon. As we see Aldrin Milagrosa checking back in for Bitara.
Wala lang yung unang tira ni Calusor. Again, this is AKB Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List. Nakatabang na kasurug pa. Okay. We are in our second quarter of action. So naka 1-2-2 yung yung malinaw coach. So preventing yung shooters din ng malilipot. Gabion, nakalusot doon. Ganda nung kuha sa gitna. Sa 1-2-2 naman coach Ayan sa na. gitna dapat. Tumatakbo naman kaagad ang Malinaw. Parang masyadong malinaw ang fast break ng Team Malinaw. Ay oo, parang clear na clear Oo, lagi clear na clear. yung dinadaanan nila coach. Ponsalan, another short stop. Can get the bounce. Good hustle. Ball now. We'll go to Team Malilipot with Benyas. Benyas. Offensive ata. Tama ba coach? There's a foul on number Pushing foul. 4 Ganda. kay Francis Rodriguez there. So the ball will remain sa Team Malilipot. Ganda sana yung pase ni Gabion. Binowling. Definitely. Ngayon nakikita natin a team having a guy like Punsalan na talagang binabago niya yung tira Oo. ng offender. Lalo na yung sa inside. Nahihirapan yung Gabion. yung mga yung mga penetrators ng Malilipot. Gabion, short jumper. Yung nakuha niya yung friendly bounce. Ayun Ayun na naman. Nakuha na, naka-adjust si Mac Makakino doon. Nakita niya, meron na agad na tao doon. Open shot. Yung mga second chance points. Oh, right now. Oh, Nakakuha ng offensive rebound. Siyam na lang, coach. Mm-mm. siyam na lang yung lamang. Ibaba na lang agad nila sa single digit ang kalamangan ng Team Malinaw. But open shot for Francis Rodriguez. Oh. Walang tawag doon. Walang tawag doon yung referee doon. Nice pass. Oh. Ngayon biglang nagkaiba yung ating takbo ng laro. Is it safe to say now, coach, na iba ang momentum ng ating laban ngayon? Yes coach. Yes coach. So nakuha na rin nila yung sa transition eh. So yung depensa nila sa transition medyo maganda na. Kaya nagkakaroon din sila ng opportunity to fast break. Tsaka maganda yung pasahan nila ngayon We coach. saw earlier on, Aquino running back to defend and deflecting that pass early, resulting to a 2-point fast break for Team Malilipot. Yes coach. Tsaka nakakakuha sila ng mga offensive rebound ngayon. So medyo hindi nasisil mabuti ng Malinaw yung mga rebounds. So that's one of the important thing. Matatapos yung depensa mo coach kapag nakuha mo yung rebound. Ayan. Medyo siguro nasaktan doon sa altercation si Punsalan with Apinado. Nakita natin, hinahawakan ni Daddy Pons ang kanyang hamstring. I guess that's a good backs out na rin sa part ni Apinado doon. Pinilit lang siguro talaga ni Punsalan yung possession and na-outbalance din siya. Ay oo naman. Sa bigat ba naman ni Papa Pons, di ba? Now, the question now for the team Malilipot, how do you stop Punsalan? Siguro yung sa position, dapat wag natin pa-positionin si Punsalan sa loob. So as much as possible, i-push natin palabas si Punsalan. So force him tumira sa labas. Or hawakan yung bola sa labas. Kasi pag nakapwesto na siya sa loob, mahirap nang pigilan si Punsalan. Milagrosa gets the basket with a foul. Foul yan para kay Punsalan. And another development. Jomar Punsalan with his third personal foul. Malaking bagay. Oo, malaking bagay yan, coach. Second quarter pa lang. So I think now, I'm reading the offense of Malilipot is to attack Punsalan and to fish sa foul. Yes. So yan din yung magiging advantage ng Malilipot. So kailangan makakuha pa sila ng isang foul. So Hindi lang nakuha ni... I think, sa tingin mo, coach? Kailangan bang ipagpahinga muna natin si Punsalan? Definitely coach. So para din natin.
ma-prevent yung fourth foul. Ayan ni na naman ang malilipot, Gonzalez. tumatakbo. Nice. Gabyon, Naku. sinausaw pa, niyoyo pa. Yung mga tirang yun, para mga Joseph Pio tira yun Yes, eh. yes. Oo, yung The Ninja nung The Lasal. Ninja. So nakikita natin, coach, sila naman yung sa fast break. So parang nakakakuha rin sila ng momento sa fast break. Rodriguez, ni Yoyo din. Hindi lang nakuha yung bounce. Ayan na. Ayan na naman yung team malilipot with Binyas all the way for 2 points. Richard Viñas, 23 from Malilipot din, homegrown. Homegrown ang malilipot. This is sudden change sorry. as we are nearing for a 3-minute mark of our ball game. Another fast break for Team Malilipot. Gabyon, Nice Binyas, 2 consecutive fast break. Ganda ng assist. Coach, this is a 12-2 run for the Team Malilipot. Yes, tie na ngayon. So nabago yung complex ng laro. So sila rin naman yung Malilipot yung tumatakbo. This is our first deadlock of this ball game. Tama, coach. First deadlock. Ganda na. So medyo siguro napagod na yung Malinaw, coach. Ayun na, nakuha na agad yung momentum talaga ng Milagrosa. Oo, siguro kailangan nila mag-time out na dito. So nagkakaroon na talaga ng momentum. Na-ship na yung Nakita natin parang out of gas na din si Punsalan Oo, ngayon. oo. Walking down. Kailangan talaga palitan na si Ponsalan. Then to prevent din yung foul. Yun, nakasilip doon si Rodriguez. Ganda ng assist. We have a second deadlock here at 47. Ayan na. Dumadala ng bola si Aquino. So very mobile si Aquino, coach. So he can bring the ball, he can shoot outside. Gabyon, open na open yon. That is an easy shot for a guy like Gabyon. Wala. Open na open. This is a strict shooter. Ay, oo, So coach. talagang kailangan maging markman to sa Team Malinaw. Ang maganda kay Gabyon kasi kung marunong siya kung saan siya papasa, kung kailan siya mag-shoot. So napakahirap na point guard to si Gabyon. Binawi naman agad yon ni Rodriguez with an end one play. Meron tayong foul doon with Aldrin Milagrosa. Ayan na. Kita natin, pinahinga muna si Punsalan. Checking back in Tiburcio, another foul trouble guy. Oo, mahirap yan. Foul trouble yung mga big man ng Malinaw. Kaya medyo lumalakas yung loob ng Malilipot. Ang bilis lang nung pangyayari, binawi nung Team Malilipot yung 16-point lead kanina ng Team Malinaw. Totoo yan, coach. So, walang safe sa Oo, sa basketball. Sa basketball. Kaya Walang safe habang sabi di pa. natin dito, don't blink an eye Yes, coach. for Yes, coach. every single situation here in basketball. Totoo yan, coach. Yung may kasabihan nga tayo mga basketball players na bilog ang bola. Bilog ang bola. So, pero maganda na yung laro ngayon, coach. Aldrin Milagrosa with his patented jump shot. Kilalang kilala natin si Aldrin Milagrosa. He's no stranger here playing inside the Daraga covered court. Marami mga greatest game. As we take a look at the 3-point shot, fourth 3-point shot of Leo Blanca. Grabe si Blanca. Naabangan doon. Recovered by Milagrosa. Malilipot ang bola. Right now, nakakakuha ng maraming offensive rebound ang Yung Malilipot. Team Malilipot. Yes, coach. Yes, coach. So, kaya sila nakahabol din, coach, because of their offensive rebounds. We're under a minute to go for our second quarter. Gabyon. Sabi ni Gabyon, teka lang, pero tinira niya. Pasok yan for Gabyon. Another 3 points for Gabyon. I guess now, coach, nakukuha na ni Gabyon ang kanyang kumpiyansa. Yes. Nakuha na rin niya yung range. Uminit na yung kamay niya. Yung rhythm niya nandun Yes. eh. Tingnan mo yung coach. Ang layo nung coach, ha? Layo nun. From Stephen Curry country. Oo, iba na ngayon, no? Mga Damian Lillard na yung mga range nilang mga taga-Albay, taga-Bicol. Pero nakita natin sa kanila, di ba? Very comfortable sila taking that shot. Yes, yung Kung ako kumpiyansa. ang nandun doon, dalawang kamay ang tapon. Wala, coach, tayong dalawa, lang tayo mga perimeter, coach. Alam mo yan. So, as we saw a giveaway shot for the Team Malinaw.
Wala. Through practice din talaga ko. Tsaka confidence dapat yung confident ka talaga dapat tumira. 3 seconds. Naagaw pa ni Tiburcio with an Hail Mary shot. Tapos na. And for our halftime, isa na lang ang kalamangan ng Team Malinaw with having 55 points for the Team Malilipot and Team Malinaw with 56. Magbabalik po kami para sa ating halftime analysis. This is your AKB Cup 2022. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo, pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo, walang uwi na kayo ko lang mag-night. And we are back. We are still live sa Ako Bicol Online TV and we are live here inside the Daraga Covered Court in the municipality of Daraga, Albay. Again, I am Coach Kyle with Coach George. Now, Coach, pasadahan natin ang halftime stats. Ano ba ang nangyari sa ating halftime? So sa halftime, yung sa stats natin from first to second quarter, sa Malilipot, Noriel Gabion with 20 points, 1 rebound and 1 steal. Si Aquino, 10 points, 2 assists, 1 steal, and 5 rebounds. So Milagrosa, 8 points, 5 rebounds, and 1 steal. Sa Malinaw naman, Leo Blanca, 11 points, 3 rebounds, and 1 assist. Seth Calosor with 10 points, Punsalan, 12 points, 5 rebounds, and 1 assist. So, definitely Coach, dito sa ating early going of our game, nakikita natin ang paspasan na laro. Ay, oo. So, pareho nga. Medyo mabagal lang yung yung parang Start simula nung ng Malilipot. Pero definitely nakahabol sila and right now they are only trailing by 1 point. 1 point. So mga kasurog, wag po kayong aalis. Magbabalik kami para sa third quarter of action ng labanang Team Malinaw versus Team Malilipot.
masa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita bumper sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng paus, di namin alintana masasaktan, maganda pa pangako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko, salamat na itatay, sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup, di ka atrasa sa basit bulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay, sa hamon ng court, puso'y naging matibay, lakas at galing lahat ibinigay. Terminado progress, huwag lang sumaglay, simula pa ang kabata, basketball na ang laro, kahit na minsan, wala namang grupayo, salamat na kilala, dilama ko ang snow, malinis na laro, binigay sa publiko, paglabas sa court, pwedeng maging amigo, walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo, siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang, panalo na tayo, isigaw natin, ako Bicol, isigaw natin, ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin, sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong And again, we are back for the third quarter of Team Malinaw versus Team Malilipot. Right now po, isa lang ang kalamangan ng Team Malinaw with a 56-point lead over the Team Malilipot with 55 points. Ako pa rin po ang inyong kasama, Coach Kyle, together with Coach George Serrano. Right now, dumadami na coach ang ating mga viewers dito live audience. Ay, And oo. syempre, batiin din natin ang mga nanonood sa Ako Bicol Online TV. We have a 1K viewers right now. Madami, coach. Madami. Good morning sa inyo. Good morning sa inyo. And batiin na natin sila. Poy Mallorca, pa-shoutout po sa Mallorca family dyan sa Tagas Daraga Albay. And happy birthday po sa padiyong Pogi merchandiser. Yan, si JP Mancera. And Pawa Youth Organization. Sabi, nice Coach George. Ay, oh, binabati ka dyan. Yung president niyan, si Ace. And syempre, Good morning. binabati ko rin ang aking mga kababayan dyan sa Busay, Daraga, Albay. And syempre, sa lahat ng mga Daragenyo na nanonood sa atin live dito sa Ako Bicol Online TV. And syempre, pasalamatan na rin natin ang SBP and our production team headed by our director, Direk Christian. Maraming salamat Thank sa you po, very good Direk. broadcast natin para sa araw na ito. And syempre, ayan, kaway-kaway naman sa ating broadcast panel na nakikita tayo ngayon sa live. Syempre, yung mga kasama natin, mga game producers, mamaya hihingin ko yung mga names nila para kasama din sila sa pagbati natin. And syempre na rin, pasalamatan din natin ang BRTTH Medics for securing you. and the safety of our players. Yung mga unsung hero natin. Mga unsung heroes natin yan na talagang we need to rely on them para ma-secure din yung safety ng ating mga players. And syempre na rin, thank you sa ating host municipality which is the Daraga Albay.
Siyempre, headed yan by their mayor, Baldo. Carwin Awin Baldo, and provided tayo dito ng ating mga PSO and mga police para sa ating security ng ating mga players, and together, syempre ating mga live viewers. Ayan na nga po, magsisimula na ang ating third quarter of action. And syempre, hello din kay Jerome Bataga Ricanya. Pa-shoutout po sa Albay OLB Ballers, Our Lady Village dyan sa Bitano from Lolo Cap. And kay Jason Herrera, good morning. Kay Jan Manzanilla, hello din kay Jan. Kay Jack Biluno, Go Malilipot. Ayan yung mga supporters coming from their municipalities right now. Yes po. Shout out din sa asawa ko kay Dr. Lady Yes, Tamayo Serrano. Oh, good morning, So, Doc. Good morning, Doc. Oo. Good morning. So, the procession right now is on the Malilipot, trying to get their first lead of this ball game. Milagrosa, Naka 2-3 zone pa rin sila, coach. May foul. Ayan, ano kaya yung game plan nila ngayong second half, coach? So, again right now, coach, maagang foul na naman. oo nga. Yun din yung sakit nila, ha? Yung sa foul. Gabion with the jumper, wala. Yan, may But the ball will stay sa... May konting reklamo. Ayan na. Gabion, inbounding. Yasol. Yan, nagdadalang bola si Aquino. Back to Aquino. Wala yun doon. Coach Badong, Ayan na. outlet pass. Siniguro yun doon. Yan na naman, coach, yung sa fast Ni break. Liangco. Yung transition na naman ng Malinaw. Medyo nakapahinga na, coach. Mm-mm. Yung Malinaw. Kanina medyo napagod sila nung second quarter. Yasol. Back irons that one. Rebound pick up by Ponsala. Now, Blanca is running. Kick out pass dyan kay Liangco. Tiburcio. Ganda nung fake. Tiburcio again. Fake and fake. Wala lang yun. Hindi na convert, coach. Gabion now. Sayang yung mga Ang ganda second. ng cross nun eh. second shot. Binaba pa. Uy, inabangan ni Tiburcio sa taas. Ang ganda nung basa ni Tiburcio doon sa gagawin ni Gabion. Yes. So, malaking bagay si Tiburcio eh. Yung sa inside defense. Sa kabilang dako naman, Tiburcio fishing a foul there on Milagrosa. Again, ang story natin ngayon dito is the fouling game. Ay, oo, coach. So, Both teams struggling to defend without fouling the player. yes, coach. Siguro mag-a-adjust sila sa tawagan din ng mga referee. Minsan kasi iba-iba rin yung mga parang definition ng foul ng mga iba-ibang referee or mga organization ng mga referee. So, kailangan lang nila mag-adjust kung paano. So, Tiburcio right now with his second free throw. Siniguro na yun. yung mga ni big man Tiburcio. ng mga Malinaw, medyo magaling sa free throws, coach. As we saw an altercation there with Yasol and Blanca. This is a good match-up. Yasol against Blanca. Ah, yes, yes. So, Ang build and height of these two guys there are almost identical. yes. Mas bata lang ng konti Oo, si si Yasol. Yasol. Si Yasol. Pero nasa condition pa rin Pero ang si sabi ni Blanca, eh. kalabaw lang ang tumatanda. Yes. Apinado, nakalusot sana doon sa dalawang mama doon. Rodriguez, tumatakbo na. Rodriguez, Nice. stop. Ganda ng fake. Merong foul, hand check foul doon. Si Noriel Gabion. Yung mga turo yun ni Coach Badong sa mga players niya. So, we have the foul there. Wala. No basket. Oh, pareho na po tayong yung team foul, 2. So, puro foul. 8 minutes pa lang, coach. Nasano na, tig-2 na ng foul.
Kanina, ito talaga yung istorya ng ball game natin eh. 2 minutes pa lang, Oh, another 3-point shot. grabe. Gabion right now scorching hot from the 3-point distance. Nag-aalab ang kamay, coach. Babawi ba si Blanca? Naagawan dyan. Nagkarambola doon. Now Gabion. Gabion spins. Wala lang doon. Good defense. Tiburcio. Tumatakbo yung big man. Ganda sana ng challenge ni Apinado doon. Pero ang ganda na ng pwesto ni Apinado. Ay, oo. Ganda nung nung pasahan ng mga bigs. Iba na talagang laro ngayon, coach. Hindi lang yung mga point guard dumadala ng bola. Pati yung mga big man. Oo. Siguro ito yung tinatawag din na revolutionary basketball right now. Yes, coach. As we saw the drive of Aquino with a foul there. Medyo nawala rin yung Aquino from the late part of our first half there. Nagpakitang gilas nung first quarter and nung second quarter siguro na nabantayan na. Yes, ng coach. depensa. Medyo umalat yung yung shooting niya. So siguro naka-adjust yung malinaw from defending Aquino. So yun di naman yung coach game of adjustment lagi. Yes. It's a matter of how early you adjust or you adjust late. Yes, oo naman coach. So Liangco, napayungan doon with Aquino and Gabion. And right now, pabalik ang bola sa Team Malinao with Blanca, Rodriguez, Liangco, Tiburcio, and Punsalan with their 5. Kontra yan kay Santa Clara, Gabion, Aquino, Apinado, and Yasol. yan yung lineup, yung combination nila. Gabion dumadala ng bola. Aquino, right now, Medyo may mismatch sa length. Sa height. Yasol drive. Mailalim na yun. Hindi sumunod lang doon si Apinado. Pero nakita na rin. Andyan na naman ang fast break ng Team Malinao. Ayan na, fresh na yung mga legs ng mga Malinaw. Mga taga Malinaw. Malinaw na naman coach yung court. Gabion. Nice. Yasol. I guess that was the third 3-point made by Yasol. Iba na, improve na talaga si Yasol, si Rusty. Nung high school yan, wala pa yan shooting. Talagang eventually madidiscover mo na lang siya na kasi kailangan mo rin maging versatile player, coach. Kasi Yes. if you are to stick to your playing style, Ay, kung oo. nadepensahan ka, wala ka na. Yes. So, you have to add another coach. skill. Yes, coach. Totoo yan. At least, maganda yung development ni Yasul from playing. So, kailangan sa arsenal talaga ng isang basketball player. Yasul. Ayan, 3 points si Santa Clara. Pasok. Pumasok yung 3 points si Santa Clara sa wing. So parang itong lineup ngayon ng Team Malilipot, si Apinado lang ang hindi tumitira sa press. Pero the 4 of them right now, Capable sila merong lahat. fair share of 3-point field goal made. Yan ang mahirap, coach, sa isang team Pagka tumitira bantayan. lahat. Pag lahat tumitira sa labas. So, mahirap bantayan. And then your offense is 5 man out. Oo. Ayun yung mga mahirap. Di ba parang kung mga Koreans. Yung mga Koreans, ang hirap, lahat shooter. Parang ano dun ha? Masyadong chill, masyado dun si Aquino and was called by 8-second backcourt violation. Medyo natagalan si Aquino dun, ha? Meron tayong substitution dito. Bobbies will check back in for Tiburcio. Christian Bobis from Malinao, homegrown din, coach. Si Coach Badong ang
didictate ng play. Another offensive rebound. Ponsalan. Rodriguez asking for a pick. Rodriguez. Traveling violation called kay Coach Badong. Ang ganda nung help defense doon on the part yes. of Team Malilipot. Yes, coach. So, ganun. Pag may makita silang mismatch, you need to help talaga, coach. So, defense lang naman talaga, coach. From defense, yan. Mag-create tayo ng Now offense. Gabion. Aquino. Oh, grabe. Ganda nung stretch doon ni Aquino for that layup. Blanca steps back. Pushing. Si Yasol. Was that a good shot on the part of Blanca, coach? Parang minadali. Onte, coach? He May has defender. two defenders Oo. and two teammates. I guess kung na-rotate pa ng konti siguro, Yes, coach. bet they can get a better shot. Kasi may mga open siyang teammates eh. So, pwede niya ipasa yon. So, yung decision making din ng isang player, very important yon. So, kailangan basahin niya yung depensa and kung saan yung mga teammates niya. Gabion now with 10 on the shot clock. Oh, foul. May foul doon. So, again, what happened there, coach? So, nakita rin naman nila si Yasol eh. Pumuputok na sa tres. So, medyo dikit yung depensa. So, ayun, medyo yung depensa papunta rin kay Yasol. So, kaya tinamaan si Yasol eh. But the problem there was, wag mo nang ifa-foul. Yes. Especially sa 3 points. Parang, kumbaga, mortal sin yan kung sa... O, sa tayuan mo lang. yes, tayuan mo lang. Tamang challenge lang. Yes, And then, yes. talagang pumasok siya. At least good defense. At least good defense, but better offense. Yes. So, ang mga coaches naman, pag nakita yung players na Na- talagang hinahabol nila, so, masaya na yan kahit pumasok. Kahit yung- pumasok siya. Yun din yung masama kasi foul pa. So, lamang na po yung Yung team Malilipot right now, Yes. nabago na yung ating storya with a 4-point lead here in our 4-minute mark of our third quarter. Blanca, open shot. Medyo sobra lang doon. Rebound. Offensive rebound. Will stay sa Malinaw. Nice drop of pass. Wala lang yun. I think there was a contact there, Yes. pero di lang tinawagan ng referee. Gabion, stop, pops. Wala lang. Hindi pumasok. Rodriguez now running with Blanca. Blanca. Punsalan. Kinapos lang doon si Punsalan doon. Pero ang ganda ng position niya. Referee saw a foul. Kita niya yung konting push ni Bonto doon kay... Ayun. Penalty na ang Malilipot. We have a timeout here for Team Malinaw. Right now, what is happening, Coach, right now sa Team Malinaw? Bakit ngayon nalalamangan sila ng 4-point ng Malilipot? So, yung una, yung Malinaw yung lamang eh. So, parang naiba na naman yung complex ng laro. So, Malilipot naman nagkakaroon ng momentum. Siguro yung mga sa 3-point shot, di ba, Coach? So, isa yon na factor, yung kay Sol. Tsaka yung mga fouls, yung sa free throw. So, kaya medyo nakahabol ngayon yung Malilipot. And sila yung lead ngayon. I think they need to find Punsalan, Tiburcio inside para muling maibalik Yes. yung kanilang kalamangan dito. Pero nakikita nga natin na sinasabayan nila sa takbuhan itong Team Malilipot. Pero when we started this ball game, talagang sila naman talaga yung unang tumatakbong team. Tumatakbo. But with the adjustment of Team Malilipot right now, nakikita natin sa score. Yes, Coach. So, kailangan lang din talaga mapasa nila yung sa loob tsaka ma-convert nila Punsalan yung mga basket nila dun sa loob. Right now, Christian Bobis will take 2 shots from the free throw. How important is it, Coach, that you make
your free throw shots. Very important kasi isipin mo coach kaya nga free, 'di ba? So walang depensa. So diyan din yung nagkakatalo, diyan din yung parang yung kung sino talaga yung mananalo dahil sa free throws. So Game changer talaga siya, no? Totoo yan coach. So saka free, 'di ba? So you need to make that shot. So, isa din yan yung coaching sa free throws kasi pag marami yung mitis mo, doon din yung doon din makikita yung mga problema natin. Doon din nagkakatalo yung isang team dahil sa free throws. Din rin nanalo. So, lalo na ngayon coach, 'di ba? So, medyo yung natin, yung matchup natin maganda. So, match na match talaga coach. Blanca. Nice. Ay, nabitawan lang doon ni Ponsalan ang bola. Gabion, hesitation. Napalakas lang doon. Binyas being hounded by two Malinaw players. Binyas, yes, gets that 2 point. Nakalusot. Alusot. O gandang presence of mind ni Binyas doon to dribble the ball. Yes, totoo yan. Again, meron foul for the team Malilipot rather, with them in the penalty. Siguro kung ganito lang yung complex, yung lang laro, nakaka-free throw yung Malinaw, close game din tayo kahit papano. So definitely they have to make those free throw shots. Yes, coach. Yes, coach. Just imagine, coach, you lost the game with only 2 points tapos minintis mo yung 17 free throws. E di sana lamang ka pa ng 15 points, no? Totoo yan, coach. Totoo yan, coach. So, minsan nga pa kami sa sa team ko, lagi kong nakikita yung sa free throws kung at saan yung problema. So, mostly naman sa free throws talaga minsan, lalo kung mga close game. Especially yung sa rebound din, coach. So, isa din yun na factor. Rebound, free throw. So, doon ako naniniwala Again, mga kasurog, this is your AKB Cup 2022. Hatid sa inyo yan ni Congressman Elizaldico at ng Ako Bicol Party List. We are live here inside the Daraga Covered Court. And you are watching us live sa Ako Bicol Online TV. Don't forget to hit the like, comment, and share button para sa mga update ng ating torneo. Ayan, Another turnover for the team Malinaw. Madami na rin silang turnover, coach, ngayong third quarter. So, dapat ma-lessen nila yung mga turnovers nila. Kasi doon din kumukuha ng puntos yung Malilipot, coach. They are converting their score out of those turnovers. Yung turnover points. Cross score tayo doon. Binyas. Wala lang. Offensive. Apinado. Kulang lang yung Pectus doon. Number 7 doon. Alam mo ba, coach? I did some research. Ano ba sa English ang Pectus? Pectus. Natawa na lang ako Ball sa spin. Ball spin. You normally say that. You will normally say that. Pero 2 words na yun ball spin, di ba? spin. So parang na siya, action. Yes, Action na siya. yes. So, pero maniwala ka man sa hindi, ang English ng Pectus is English. English? English. Maririnig mo sa mga commentator ng NBA. Damian Lillard with some English. Oh, Yun ang yan yung term nila sa yun ang Pectus. term nila sa Pectus. Putting some English. Oo nga. Yun ang ano nila, yun ang term nila pagdating sa Pectus. Dito sa atin naman Pectus lang. Pectus. How you spin the ball, pinapatama sa board para makapunta siya sa ring. As Betara will check back in for Santa Clara. We have another deadlock here at 74. Remaining time, 1:28. Bilis lang ng laro. Parang nag-uusap lang tayo, biglang we are under 2 minutes of this third. Papalapit na tayo sa twilight zone. Aquino being hounded by Rodriguez. Good defense by Rodriguez. Yun lang. Medyo matagal yung bola kay Aquino. Maganda yung depensa ni Rodriguez doon, pero nag-pull up siya for that last swipe. Yes, coach. Natawagan siya ng foul doon. Medyo matagal yung bola.
walang body movement. So mahirap talaga makakuha ng papasahan doon. Buti na lang, foul. So, right now, Malilipot is relying to their one-on-one isolation plays. Yes, coach. So, they need to at least rotate the basketball right now para kasi magagaling din ang one-on-one defender ng Team Malinaw. Ako naman, coach. So, sa basketball naman talaga, as much as possible, wag mag-isolation. So, mas maganda pa rin talaga may ball movement. So, para mag-isip din yung mga opponent, yung mga defender. Doon din naman talaga kailangan ng teamwork. Blanca, susubukang itabla ulit ang laban. Punsalan, wala yun. Wala. Parang medyo umalat Pilit na din na. si Punsalan And pilit na din yung tira niya. Tsaka ngayon. maganda niya rin yung inside defense ng Malilipot. Pero at least on the part of Team Malilipot, you will like to see that Punsalan is coming from the outside attacking the basket kasi Yes, medyo may hinahihirapan yes, si Punsalan coach. because you have help defense, unlike if you will let Punsalan to be positioned inside, Yes, may coach. hirapan Yes, ka na. coach. Pag nakapwesto na yun sa Lalo na inside, pagka wala na. sobrang malalim na. Yes, coach. Isang ikot lang yun kay Punsalan. Pasok na yan. So I guess yung adjustment ng Team Malilipot is to give Punsalan the ball from the outside. Yes, yes. They are now denying Punsalan in the inside. Inside. So, yun din naman talaga dapat ang gawin nila to prevent Punsalan scoring inside. Blanca, 3-on-2 fast break yan. Easy basket na yan para sa Team Malinaw. Now Aquino, sabi ni Aquino, slow down lang tayo ng konti. Gabion Discard. ang didiskarte para sa Malilipot. Screen. Rodriguez. Nice spin. Off the glass. Malakas lang yun. Gabion pa rin. Another shot. Basket na yan. Huwag mo nang bibigyan ng second chance si Gabion. Ay, oo. At ganun pa kalapit. Oo nga. Same position pa. Blanca from Rainbow Country. Wala lang yun. Kita natin yung palitan ng basket ng ating Team Malilipot and Team Malinaw. At para sa ating third quarter, natapos yan with 78-76 with Team Malilipot leading by 2 kontra sa Team Malinaw. We'll be back for the fourth and final of action here inside the Daraga Covered Court. This is Ako Bicol Cup 2022. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay ating sa court ipakita. And we are back sa ating fourth and final period. Nandito pa rin po tayo sa AKB Cup 2022.
2022. Hatid pa rin yan sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List. Kasama pa rin nyo si Coach Kyle with Coach George Serrano. Coach, baka may mga babatiin tayo dyan. Meron. Shout out to Alvin Asejo. So, yung mga nanonood. Then, shout out din po kay Ma'am Wina Luna from Own Style. And then, shout out din sa Team Gilas Own Style. So, ayun po. Carrion starting for the fourth quarter. Hindi natin masyado nakikita yung production dito ni Carrion from the early part of this ball game. Oo, nanahimik. Ayan na. Nagparamdam na. Ayun, narinig tayo, Narinig Coach. tayo ni Carrion. Narinig tayo. Nagparamdam na with that 3-point shot for this fourth quarter. Right now, Malilipot enjoying a 5-point lead over the team Malinao. Okay, shout out kay Carl Joseph Aberos from Tabaco College. Kay James Candaza Belen, shout out kay Ronald Cabornay Brutas. Aquino to Gabion. Ang makabilis makababa ng depensa nung team Malinao. Aquino back to Gabion. Aquino corner. Nice. Kapas Packet to pass. Milagrosa. Aquino. Hindi umawa, Coach. Yung kay Aquino. Ayan na naman ang Malinao. Blanca, inikutan. Si Gabion, tumama lang dun sa edge ng ating backboard. Ganda yung depensa ni Carrion. Carrion. Milagrosa. Inakaldag sa ilalim. That was a traveling. Nasobrahan sa pivot. So, ganun pa rin yung complex. Pag mintis, takbo. Blanca right now looking to trim the lead with a 2 or a 3. Ang Bobis wala doon. Tiburcio. Bump. Ganda Wala ng pa rin. Ang ganda ng Coach. bump. Ganda ng bump. Medyo natinag doon si Baby Shaq. Yan. Apinado will check back in for Milagrosa. Si Bitara parang si Glenn Davis. Ano? The ball will stay sa Team Malinao with under 14 seconds. Nice play Nice sana. knockout play yun. Hindi lang na-convert. Tiburcio. Hindi ine-expect yun ni Bobis yung pasa galing kay Tiburcio. Nagulat, Coach. So, kailangan talaga communication din minsan. Kailangan tawagin yung pangalan para at least aware sila. So, ang score, 81-76. Leading yung Malilipot. With under 9 minutes on our game clock. Oh, magandang laban to, Coach. So, until end siguro talaga, bakbakan to, Coach. Carrion now, open. Oh, Ganda nung pull-up jumper doon ni Rafter Carrion. Talagang aasahan mo yung job na yon and pull-up jumper ni Carrion. oh, Coach, deadly talaga yung mga pull-up ni Carrion eh. Rodriguez. Ganda din ng pihit ni Nice. Coach Badong there. Yun din yung style ni Coach Badong eh. Yung mga pivot move niya eh. Gabion. Pull up. Pasok. Ganda. Umiinit na yung mga shooter. Mainit natin talaga yun. ang kamay ngayon ni Gabion. With a long through there. Rodriguez, babawi ba? Good pass kay Bobis. Nakita si Kukulaps yung dalawa talaga, ma-open ang Yes, nasa yes. likod. Umangat yung depensa eh. Gabion. With the screen by Apinado. Binalabas muna kay Carrion. With under 10 on their shot clock. Carrion. Nice. Apinado. Nice pass. Nice pass. Ang ganda ng passing. Good Yun nga lang. defense niya. Yun nga lang, naubusan sila ng shot clock
At babalik ang bola sa Team Malinaw. Another turnover for Team Malilipot. Gusto ko ito si Apinado eh. Parang ano lang siya. diba? Role player. Role player. Ano? Type of guy. Screens. Screen, Oo. yung box out niya. Box out niya. So ito yung mga paborito ko coach ng mga players. Mga Draymond Green-like Yan. players. Yan. Now Rodriguez. Tinira na lang ni Rodriguez. Short lang yon. Rebound by Bitara. Nakuha ulit ni Bobis. Babalik sa Malinaw. Nabitawan ni Seriola. Gabion. Ang ganda nung transition D Oo. ng Team Malinaw doon. Na Blanca. double team. Nice pass. Tiburcio. Pinihit na lang yon ni Tiburcio doon. Mga ganong mga bagay, coach. I think that was a good decision by Tiburcio to at least merong contact eh. He fished for a foul. Yes, coach. Kasi kung nagstay siya doon, pwede pa siya ma-ball hug doon. Yes, And coach. for a 3 seconds violation. Totoo yan. Totoo yan, coach. So, talagang ginagamit nila yung katawan nila eh. So, dadalhin nila yun sa free throws pag mga ganun na sitwasyon, pag hindi pumasok. Pero kung mag-end one, mas maganda yun. Right now, coach, pinapahinga ng Team Malinaw si Punsalan with under 7 minutes of this fourth quarter but leading ang Team Malilipot. Do you think kailangan mo nang i-maximize ngayon si Punsalan for this ball game? Siguro, coach, kailangan din si Ponsala para yung threat nila. Pero, yung mga big man naman ng yung ibang big man ng Malinaw, okay din naman yung mga ginagawa. So, they are attacking din the basket lagi ngayon. So, yun lang. So, yung sa yung sa Team Malilipot lang talaga, yung outside shooting nila, maganda rin ngayon, yung quarter na ito. Especially right now, that backcourt duo by Carrion and Gabion. Oo, galing. Ganda ng kombinasyon. Carrion, Gabion duo. Yes. So, either the two, pwede mo pull up shot, shooting, yan. Yes. They are both running and they have good perimeter shots. Yes, coach. And the distribution of the ball to their teammates are actually pretty good. Yes, coach. Pag nakita nilang open yung teammate nila sa loob, pasa. Pag open na open sila, pull up agad sila. So, yun yung mga matatalinong mga guards eh. But right now, Tiburcio will troop to the line for 2 shots. So, ang game plan ng Malinaw, puro parang nakikita ko, parang sa loob. Puro sa loob, yung atake nila. Pero kailangan din nila, meron silang shooting eh. But right now, siguro dahil nalalamangan sila ngayon, they have to stick to that high percentage shots. Yes, coach. Yes, coach. Because they are not making those 3-point shots or perimeter jumpers. Yes, coach. Yes, coach. So, ginagamit din nila yung advantage. Santa Clara, nila. fakes. Binalik kay Carrion. Carrion, another shot. Another field goal made. Yun na yung sinasabi natin ngayon. Naglalaro. This is a different story. Malinaw right now is playing in the inside and Team Malilipot now is playing on the outside. Nice screen. Solid screen. Tiburcio, Oh, Bena basket. Yun yung sinasabi din natin na basic. When you are fouled, throw the ball. yes, coach. Malay natin pag pumasok. Kagaya nun. Ito din naman yung ginagawa ng Malinaw. Parang ini-stop nila yung clock. So, medyo advantage din sa kanila, sa part nila. But right now, Team Malinaw is changing basket Yes. with Team Malilipot. Yes, coach. Yes, coach. So, with the Malilipot leading right now, they cannot afford to Yes, change coach. basket. They have to defend. They have to defend, lalo na sa 3-point shot, sa perimeter. So, kailangan nila maka-create yung opponent na Malinaw ng mga turnovers. Ay, Malilipot pala. Aquino. Ngayon lumabas na ng konti yung defender ng Team Malinaw covering those perimeter shooters ng Team Malilipot. Kaso, si Aquino, pinasok naman. Blanca. So malakas lang yung pasa doon. Gabion. Nice pass. Nice pass. Santa Clara, Carrion again. Pinali pa doon. Naswertehan pa sila Naswerte ng ang coach. pabuti na lang merong foul.
Dalawang mintis. Dalawang inside. mintis yun. And 3-on-2 fast break yun. Pag mga ganun dapat, coach, sigurado na yun eh. Pero that was a good foul on the part of Rodriguez, making sure na walang Yes. end one play. Yes. Totoo yan. Siguro yung si coach sa sa malilipot nanghina dalawang malapitan. Ngayon, minintis pa ni Carion yung kanyang first free throw that will give them at least a 6-point lead. Pangalawa, siniguro na yan. Right now, Team Malinaw trailing by 6 on this 5-minute mark of our fourth and final quarter. Punsalan. Tatlo yung nakasulubong dun kay Punsalan. Nakaabang na kay Punsalan eh. Medyo aggressive lang si Carion doon. Kaya kailangan mag-step back yung mga shooters natin kasi tatlo ng depensa halos andun na kay Punsalan. Kaya they need to step up yung mga shooters na Malinaw. Right now, we have a 1.7 thousand viewers sa ating Ako Bicol Online Ay, thank TV. you, Thank you very much sa inyong support. Don't forget to like, comment, and share na rin po. Aquino, sabi ni Aquino, kalma lang. Kalma, dahan-dahanin natin. We are in the lead. Let's use some clock. But Gabion, may hawak doon. That was an obvious call. Si Carion. Bola daw, sabi ni Carion. Coach. Meron ka ba nakita ng player na umamin din sa foul? Oh, syempre hindi. That's a usual thing sa mga players. Hindi yan. Wala, hindi yan naaamin. But siguro dagdagan natin din yung storya with Team Malilipot right now on the penalty. Yes. And the Team Malinaw having only a foul dito sa ating fourth quarter. Diyan din naman meron ng opportunity yung yung Malinaw to gain the lead ulit. And padikitin lang yung laro. Pero they need to stop yung sa Malilipot, especially mga shooters and yung mga guards like Gabion and Carion. Tsaka si Aquino. Yung tatlo yung talang gumagawa eh. Tiburcio trimming down the lead to only 4 points. This is a 2-possession ball game. Dito mo makikita yung mga veterano ng kada Papasok. teams eh. Papasok din ang mga veterano. Yung mga close game. Mga stabilizers yan, mga neutralizers yan. Like Aquino, sanay na yan sa mga close games. Aquino, good double. Apinado. Oh, Unang Oo nga, coach. kita ko sa kanya ng jump shot dun eh. first time ko rin makita eh. Mintis nga lang. Blanca, nice drop of Nice. pass. To Punsalan, bitin lang yun. Finally, for Punsalan. I guess this is the first basket of Punsalan here in the second half. Yes, coach. Na-stop din talaga nila sa Punsalan. Pero at the right time din naman yung basket na yun. So now, only a 2-point lead by the team Malilipot. Open shot! Bang! Santa Clara breaking the silence for the team Malilipot. Ang ganda ng tira doon. Shooter din yung Santa Clara, baka nakakalimutan nila. Way off yung tira doon ni Punsalan. As we see, Punsalan humping. Pabalik doon sa kanilang depensa. Talagang siguro iniinda niya yung another shot for Santa Clara. Back-to-back ba? Yes! Back-to-back shot for Santa Clara. 2 consecutive 3-point shot. ni Malaki Santa yun, Clara. coach. Oo. We are under Sobra. 3 minutes of our fourth quarter. And 8-point lead na para sa Team Malilipot. Malaking bagay yun sa Gulat na NBA. gulat dun yung Team Malinaw. Dalawang sunod ang pinakawalan ni Santa Clara. Good timing ni Santa Clara yun. Ibabalik nila si Yasol. Well-rested Yasol for Carion. Yes. Pero ganda yung pinakita ni Carion. Eh. Sa kanya nagsimula. Oo. Sa kanya yung simula. Rodriguez looking to trim the lead for at least 6 points. Yun yung advantage ng Malilipot, coach. Yung mga shooters nila talaga. Yun din yung talagang pumutok. Well, from the get-go, they are relying to those outside Yes, coach. shots. Yes, coach. And right now, talagang pinapamalas naman talaga nila ang kanilang outside shooting. Yes, coach.
Pero definitely, Team Malinaw has to step up right now Yes, coach. because we are nearing to the twilight zone. They need to stop din yung malilipot eh. Kasi kung magpapalitan lang Another sila foul. kung magpapalitan lang sila ng basket, lugi sila sana eh. Sa malilipot ngayon eh. Mahirap nila habulin yun. As Rodriguez misses his free throw earlier on, kaya 7-point lead pa rin to. Team Malinaw having 2 team fouls. Mananatili ang possession sa Team Malilipot. Yasol. Man-to-man na yung Malinaw. Gabion. Ang lapit nun. Meron ng mintis ni Gabion yun. Mabalik ang bola sa Team Malinaw. Good hustle ni Blanca. Blanca. Ah. Sobrang gigil din nun ng coach. Oo, No? oo. Buti With a na lang, triple team. na-recover ulit nila. And getting that basket plus foul. Good hustle on the part of Team Malinaw. Totoo yan, coach. Not giving up on that play. Nakuha nila ngayon. Meron silang chance to trim down the lead for only 4 points. Mahaba pa to. Mahaba pa, coach. Mahaba pa to, coach. So, 97-92 leading yung natin, malilipot. 2 minutes and 16 seconds on our fourth quarter. Ayan, 4 na lang ang kalamangan. Biglang may pressure. Nice. Ang Team Malinaw. Na-break nila yon. Easily handled by the Team Malilipot because of their guards. Yes. Sanay ang mga guardia Sanay dito na sanay, coach. sa pressure pack-in. Ayan, nasa last 2 minutes na tayo ng ating ball game. Apinado. Oh! Muntik pa. Bihira lang talaga. Bihira na to, bihira. Pinado. Pero talagang kakabahan ka din eh. Santa Clara. Hindi daw, hindi niya ititira yun. Malayo na yon. 5 to shoot. Aquino. Pilit. Wala yun. Pilit na tira yon. Pilit. Okay, good. Ano nangyari, coach? Oo. Nagre-request sila ng replay. Tumama yung bola sa line, so The call there was loose ball according to our referee. So- And the ball, I guess, will remain to Team Malilipot. okay. Okay, we are confirming the call. So, ang call lang natin dito is loose ball and the ball will remain sa Team Malilipot. So, we have a timeout here with under 2 minutes to play for our last period. Nag-reset tayo sa 23 shot clock, coach. So, what do you think? Saan ba, ano ba dapat kailangan gawin dito ng Team Malilipot to at least make that dagger putting down this Team Malinaw? So siguro dapat medyo set nila yung play, gamitin nila yung oras, then pag nag-attempt sila, make sure na makaka-convert sila. So para at least medyo safe sila dun sa lead nila. And then knowing that this Team Malinaw is running, make sure that you have a good transition. Yes. So yung sa depensa din yan eh. So kailangan talaga masipag din sila mag-recover ng bola. Ayan na, Team Malilipot looking again. We have a loose ball foul there. Yes, parang nag-early foul na sila, coach eh. Kapus with a foul there on Yasol. So, nagdi-discuss yung mga referees, yung sa tawag, yung sa free throws. So, ayan ho, with the commissioner, Jojo Bilen.
Again, the referees are discussing that last altercation of Yasol and Capus. We are waiting for our referees for their final judgment of that play. Dinidiscuss nila kung mag-free throw, coach. Di ba? Team Malinaw is not on the penalty. Di pa, wala Pero pa. Nag-attempt ba? Okay. okay, so the call was throwing foul. So bago. merong free throw na i-award for the foul team because out for wala yung bola doon. Wala yung bola doon sa mismong player na na-foul. So I guess it was a bit of that intentional foul or fouling a player away from the ball. Yes, coach. Isa yun sa mga bagong rules ata ng FIBA ngayon eh. So under the last 2 minutes, we have a confirmation here. Under the last 2 minutes. So parang yung mga loose ball foul na away from the ball will be given a free throw. Plus possession. So this is a bonus. This is a big development again. Adding their lead, making that 5. So now Malinaw is trailing by 5 and plus possession for the team Malilipot. Laking bagay yun, coach. With 22 seconds on their shot clock. Especially, humahabol yung Malinaw. Yasol. The screen by Milagrosa. Santa Clara. Inuubos nila yung oras. Yan. They're using the time well. Gabion. Pull up. Jumper. Okay. Hindi na nakuha yung... Offensive foul. Merong foul doon. Nasilipan si Milagrosa. Again, another chance for Team Malinaw. What should we expect for Team Malinaw to do on the other side of our court? Siguro, coach, 2 possession lang naman to eh. Kayang-kaya pa nila. So, siguro they need to make their shots ulit. Then, defend well para makakreate sila ng turnover or miss shots doon sa Malilipot para makahabol sila. Actually, mahaba pa naman yung oras. Pero as much as possible, maka-quick shot sila. As we take a look at Tiburcio, their import will troop to the line for 2 shots and looking to trim down the lead into at least 3 points. His Ayan. first shot is good. Tiburcio is very calm. Yes, relax. Kalmado lang tong player na to. Parang hindi ko makita sa kanya yung... Cool guy. Very cool guy lang na okay lang, Chill free throw lang ako. Chill lang. Walang pressure. Walang pressure. Walang- No pressure at all. Yan. Ang kagandahan Smooth ng shot. Malinaw is yung mga free throws nila. They're talagang making pasok. it. Yes. Nice steal. Nice Rodriguez. Naipit lang doon. Wala lang turnover dapat. Miss Yun shot. lang hindi na-convert nung Team Malinaw. That was a good chance there. Apinado. Good decision on the Nice. part of Apinado. Idol ko Waiting si for his Apinado teammate. Santa Clara now. With 10 on the shot clock. Nakabang na yung mga shooters nila. Aquino. Wala sa ilalim si Ponsalan. Medyo Apinado. binadali onte. 4 shot ni Aquino yun. We are under a minute to go for our 4th and final period. Tiburcio. Good Dadalhin decision yun ni Tiburcio. Knowing that he's a good free throw Yes. shooter, nag-fish na lang ng foul. At tapos, na-stop pa nila yung Nasa clock. pa yung clock. You'll get 2 shots with the clock stop. Maganda pa naman ang percentage ni Tiburcio ba yun? Sa free throws. I guess he missed only 1 kanina Yes, during coach. our first half. Actually, both teams naman, coach, parang maganda yung percentage sa free throws eh. So, dun din makakakaalaman. Yun Speaking. Binati mo kasi coach eh. Nang mintis niya. Ba't ganun ka, coach? Ano, pag Pag nababati, nahihiya yung free throw eh. napapansin natin, kahit sa ibang games, di ba? Yung mga commentators. Pero, he need to make it yung itong isang free throw na ito para at least 2-point lead lang. Tiburcio now. At least mga 3 possessions pa to, coach eh. Masakit yon on the part of Malinaw. Now, Malilipot is running with under 40 seconds remaining on our ball game. Aquino. Yasol for 3. Back irons that one.
pumasok Ayan na, yun, coach. tumatakbo na. Meron na namang foul. Sayang, coach, yung dalawang free throw kanina. Yes, another foul. Is that a good foul on the part of Team Malilipot right now, Coach? Ano, coach? It's a bad foul. Very bad foul. Kasi at least medyo ano lang nila dun sa front court. And then defend. So, ngayon natigil pa yung oras ng ng Malinaw. So, medyo mas bad call yun and bad foul yun sa part ng Malilipot. Another mintis. Ngayon pumapasok Yun lang. na yung pinag-uusapan natin, the free throw factor. Yes, coach. Diyan magkakaalaman eh. So, But 3 consecutive shots 3 sa free consecutive throw. na mintis na sila. Yes. Pero definitely manageable lead. Let's see. Isa lang. Okay. Pumasok. We have a timeout here. Sayang yung tatlong free throws, coach. Malilipot calling for a time. Kung nakapasok yung tatlong free throws, coach, labang sana sila. Coach, what do you need to tell to your players right now having a 2-point lead with 32 seconds remaining on our game? Siguro kaya na, dalawa lang naman yung in part ng ng Malinaw, dalawa lang yung lead ng Malilipot. So, one good clean defense siguro kasi matagal pa yung oras, 32 seconds, then 2-point lead lang yung Malinaw. So, sa Malinaw na part din naman, they need to hold the ball at least maubos lang yung oras pero kailangan nila mag-convert ng basket. Yes. So, Definitely, yun ang talagang dapat gawin right now ng Team Malilipot kung gusto talaga nila na i-secure na etong kanilang first win of our tournament. Pero sa part naman ng Malinaw, they have to defend well yes, coach. Yes, coach. without fouling. Meron pa silang foul to give Yes, coach. na isa. Kung magpa-foul man sila earlier. So, Ano? Team Malilipot opting to inbound the ball at the backcourt. Backcourt. So, yan yung siguro mga hindi rin nalalaman ng ating mga viewers that under the last 2 minutes, you have the option to inbound the ball from the backcourt or from the midcourt. Yes, coach. Yes, coach. So magandang ginawa, inuubos nila yung oras dito. Yes. Pero dapat Matawid mo yung bola. Yes. And then ma-stop to ng Malinaw. That was a good breaking of the pressure by the team Malilipot. Gabion now 15. against Blanca. Gabion. Nabitawan yung bola. Naagaw doon. Oh, There is a Foul. foul on Yasol. malaking bagay yun. Malaking bagay yon. Again, a chance to tie this ball game with 98 apiece. Kailangan lang ma-convert yung dalawang free throw, coach. They missed 4. Edi sana lamang sila by 2 there. Yes, coach, talaga. Totoo yan. Kaya kung just in case matalo yung Malinaw, dahil dun sa factor yung sa free throws, yung mga miss nila during the end game. Apinado right now checking back in for the team Malilipot. So kailangan nila ma-convert to ni Tiburcio. So kanina nakadalawang miss si Tiburcio. So Huwag kailangan natin batiin. bumawi. Try natin, wag natin batiin. Oh, sige. Wala rin talaga. That bounce of that ring. Yes, coach. Definitely. Isa lang. Then, Nagpapakilala ang ating basketball ring. yes, isa lang. Ma-make niya, then Kahapon nito, during the opening, marami ang nasaktan because of that ring. But he secured that last free throw. di pa tapos ang... We have a 1-point lead. Kaya pa. We are under, shot clock is off. I guess, Malinaw right Kailangan nila now, mag-foul. they need to foul. Ay! That is a goaltending there. So, a 3-point lead, coach. Kaya pa. A Time out. 3-point lead, coach. Kailangan nila So, time out. Tingnan natin kung magtutawag ng timeout. Kailangan nila time out. Now, their coach is heading to our official stable, Okay. calling for a time. So, sa situation na to, so 3-point lead, coach. So, kailangan nila mag-inbound sa midcourt and then make some plays. So, magdi-decide sila either quick 2 or 3-point shot. So, pag nag-quick 2 sila, coach, then definitely pag nakakonvert Okay. sila ng basket, they will So, foul. usually, coach, you have the option to attack from the two. Yes, But yes. right now, knowing na wala ng timeout for both teams, you don't have any option but to take the 3. Yes, coach. Siguro. That's the better option na lang.
So, sa tingin mo, sino ang sasandalan dito? Knowing Team Malinaw right now, Coach, in their 3-point field goal percentage, they are below 20% right now, I guess. Pero, sino ang sasandalan mo dito sa Team Malinaw right now? So, definitely pwedeng si Blanca, isa doon. Then, second option nila, pwedeng si Aquino. Alright. Or siguro si Coach Badong. So, kapag open, kung sino yung open sa tatlo. So, definitely, yun magtitake Alright. ng 3. So now, eto naman na malilipot, how will they defend this last possession of Malinaw? Siguro, defend lang nila yung sa 3-point area. So, make them go to the inside para 2 points lang, coach. So, yun lang. Then, no fallouts much as possible. Para hindi walang play. Tayuan mo lang and glide lang. Yes. No? Taas And, lang na but kamay. the first thing to do is to deny the passing lane. Yes. Tsaka, second, wag magpa-foul sa 3 points. Yes. Yun din. Yes. Yun din. Masakit yun pag ganun nangyari. Pero let's see. Rodriguez inbounding the basketball together with Punsalan, Tiburcio, Blanca, and Capos. Nakabox sila. Kalaban naman na, babantayan naman sila ni Gabion, Apinado, Aquino, Santa Clara, and Yasol. Tingnan natin dito, coach. Nakabox. Screen. Blanca will Pin pop down. out. Punsalan, 8 seconds. 7. Blanca, open shot, Rodriguez fakes. Yun lang. Turnover. And that's it for our ball game. Actually, that was a good defense set by the team Malilipot. Yes, coach. Yes, coach. Denying those passing lanes. Yes, coach. Di ba? Yun yung pinag-usapan natin. Kailangan Ang ganda deny. nung recovery doon nung team Malilipot. What happened to this game, Coach? So, in the last game, yung end game, nagkatalo talaga tayo sa free throws. Second, the turnover. Yung nakita natin yung last possession. So, dun din yung talaga yung yung parang kung bakit nanalo yung Malilipot. So, at the end of our ball game, our final score, Team Malilipot winning their first win here in the AKB Cup with a score of 100-97 kontra naman sa Team Malinaw. This is a very good outing for these two exciting teams. Ay, oo. Ganda ng laro, coach. So, palitan ng score. Halos pantay yung laban talaga. Nagkakatalo rin talaga dun sa free throws, turnovers, yun. Yun din yung, then sa fouls, di ba, coach? So, malaking bagay talaga yung free throws during end game. Yes, and we all know that the run started by Malinaw and pero naka-comeback lang ang Malilipot. Yes, coach. So, maganda yung match-up, ganda yung plays. Yun lang. So for our player of the game, we have here Gabion. Ano yung stats niya, Coach? So, si Gabion, 27 points, 4 rebounds, 1 assist, and 2 steals. Yun. Yan ang ating best player of this game. At mamaya lamang po, ang susunod na laban para sa ating AKB Cup for this day is ang labanan ng 3rd District, Pulangi versus UWAS. Again po, ito po si Coach Kyle Marilla together with Coach George Serrano. Magbabalik po kami. Kami pa rin ang makakasama ninyo para sa ating second game of this Sunday blowout games ng ating AKB Cup 2022. Hatid sa inyo ni Congressman Eli Saldico at ng Ako Bicol Party List na katabang na Kasurug pa. We'll be back for our second game action. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang madapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng
pag-asa. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento. Kompleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa. Papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagapak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Madadapa pang ako ay tatayo. Walang uuwi na kayo ko. Salamat may katay sa bolang binigay. Hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasan sa masikulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminado po, Rex, huwag lang sumablay. Simula pa ang kabata, basketball na ang daro. Kahit na minsan